Ito po yung gagamitin natin pang patch. Para ring espalto ito no, na ginagamit natin sa Pilipinas. Ganun din po. At ipapakita ko po sa inyo yung mga cracks na nakita natin bago natin gawin. Ito na nga po, ipapakita ko muna sa inyo yung mga cracks na nakita natin. At ito po ay paligid ng ating air conditioning. Marami po siyang crack nito dahil siguro sa vibration ng air conditioning. Siguro po ang pwede lang natin gawin dito ay medyo bantayan lang, siguro every year o kaya every 2 years, at titignan natin kung nagka-crack ba yung ating pang patch. At yan na nga po, kung nakikita nyo ay halos lahat po ng paligid ng air conditioning ay ganoon. At ganoon din po sa kanyang mga exhaust at saka input ng hangin ay meron din pong mga cracks yung paligid. Kaya lalagyan din natin ng patch ito. Pero po bago po natin gawin yan, kailangan po munang linisin yung mga loose na asfalto para po yung bago ay hindi po siya o kaya didikit siya maigi. Dito na nga po, naglagay na nga po tayo dito ng aluminum sheets para tumulong pong hindi po mag-stay yung tubig sa ilalim ng ating air conditioning. Ano po? At ganun din po sa kabila, ginawan po natin ng sheets na nakaliko siya o nakabend para naman yung tubig, daloy ng tubig ay didiretso na siya, hindi na siya mag-i-stay sa ilalim ng air conditioning. Sa una po, linalagyan po natin ng patch muna, tapos nilalagyan natin ito ng yung screen tape na tinatawag para hindi po siya agad-agad mag-crack. Saka naman natin dadagdagan ito ng asfalto para lalo naman siyang dumikit. At habang pinapahid po ito po ay dinidiin ng maigi para yung mga butas o may crack masilho siyang maigi. Ito po ay nilalagyan natin lahat ng screen tape, lahat po ng pinahiran natin ng pang patch. Ito po lamang ay yung pangalawang pahid po ng ating spalto, ano po. At meron pa po itong pangatlo sa final po. Ito po muna ay nilalagyan ng asfalto sa una, tapos lalagay yung screen tape, tapos lalagyan pa uli ito ng asfalto. Ito naman po yung paligid ng ating duct ng ating air conditioning.
ito po ay nag-crack din, kaya lagyan din po natin ng aspalto, tapos lagyan natin ng screen tape. Dito naman po ating dinoble yung ating paglalagay ng screen tape dahil lang po sa medyo malaki kasi yung kanyang crack, kaya dinoble na po natin yung paglalagay ng ating screen tape. At ito pong ating screen tape na to ay gawa po sa nylon, kaya hindi po ito mabubulok at mapuputol kaagad. Meron pong isa pang screen tape na bibili na kulay gray yata o kaya itim, at meron na pong halong aspalto, ito yung itim o kaya gray, at ito po ay dumidikit ng sarili na, at medyo may kamahalan kasi, kaya maigi na itong dilaw na to, at ganun din po ang kanyang suma, yung kanyang pag-trabaho ay pareho rin po. At dito naman po sa kabila ay ganun din po, lahat po ng ating makikita na cracks na sa surrounding na air conditioning tsaka sa kanyang docking ay ating pong linalagyan. Ito pong ating pinagpapatch, marami pong klase ito. Meron pa pong isang wet and dry, pero sa hindi naman umuulan, ito na lang regular ang kinuha natin. Ito na po yung pangatlong pahid na ating nilagay. Ito po ay tinitingnan mo lang natin ng final at ating inaalam kung meron ba tayong na-miss na lagyan. At dito naman po sa ibabaw, ito po ay kinapalan nating maigi, at dito po nanggagaling lahat ng ating leak, at medyo malaki yung ating crack dito sa ibabaw. At ganun din po dito sa tagiliran ay kompleto na rin po, at dinagdagan pa natin ng pang patch. At pati na rin po yung ating electrical tsaka yung gas pipe, nilagyan na rin po natin. At lahat po ng makikita natin na pakiramdam natin ay maglilik o kaya meron pong mga diferensya, nilagyan na po natin para manigurado lang po. Ganyan lang po ang pagpapatch, medyo nilalagyan lang ito ng maraming pasensya. Yan po ang kabuuan ng ating video na patungkol sa pagpatch ng roof. At kung minsan ay tumutulo siya dahil sa mga crack na sa paligid ng air conditioning, at kaya naman siya nagka-crack dahil naman sa vibration ng ating air conditioning. Kaya yan po ang dapat gawin. Lagi nating tabayanan o kaya
babantayan kung kailan ba magka-crack itong plaster natin. Pero siyempre kung siguro taon-taon o kaya every 2 years, pwede na sigurong enough na siguro na maintenance yun. At yan po ang ating video. Sana inyong nagustuhan uli at siyempre huwag niyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Salamat po ulit.